104.7 IFM. Report! Inaprobahan ng Sangguniang Bayan ng Dasul ang Resolution No. 14 Series of 2025 na nagdideklara ng February 19, 20 at 21, 2025 bilang special non-working holiday sa buong munisipalidad. Ang naturang resolusyon ay upang bigyang daan ang pagdiriwang ng 2025 Dasul Town Fiesta at Asin Festival. Pamamagitan nito, hinikayat ang lahat ng sektor, pribado man o pampubliko, na makiisa at makigunita sa makulay na pagdiriwang ng kultura at tradisyon ng Dasul. Ang tatlong araw na pista ay inaasang magbibigay tuwa at pagkakaisa sa mga residente at mga bisita sa nasabing bayan. Ang Dasul Town Fiesta at Asin Festival ay isang taunang kaganapan na nagtatampok ng mga tradisyonal na sayaw, musika at lokal na produkto, kabilang ang kilalang asin mula sa bayan ng Dasul. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.